Hello again. Itong susunod na client, which is the same day, today January 21, Tuesday, dito sa North Fairview Park Subdivision, North Fairview, Quezon City. And itong location na to, madalas na rin dito ang all about type. So itong client na to si Sir JR, naka Honda Mobilio, and naka-install na tong Supreme Dashcam LENOVO version 2. Kung ginabi na, no? Pa 6 o'clock ngayon. So, yan, medyo magdidilim na. Kakatapos lang. So, itong nirequest ni Sir JR, naka Supreme Dashcam LENOVO version 2 siya, equipped with the LENOVO power box. So, ibig sabihin ng power box, kahit nakapark yung vehicle, magre-record pa rin siya. So, CCTV style and hardware kit siya. Hindi siya yung standard na 12-volt socket na naka-plug sa cigarette lighter or 12-volt socket ng vehicle. So wala na kayo makikita. So may pakita ko sa inyo sa loob ang itsura ng installation. Rear camera is installed inside as yun ang ni-request ni Sir JR, since meron na silang reverse camera dito sa Honda Mobilio. Ayan, pakita ko sa inyo very quick ang itsura ng installation o wiring dito sa Honda Mobilio. Medyo madilim-dilim na, so makikita nyo. So wala kayong makikita na mga wiring dyan. Ayan, dito sa Honda Mobilio. So wala mga wiring na nakasabit. And yan, mapapansin nyo. So rear camera, yan. Yan na kayo. So since walang panel itong Honda Mobilio, sama medyo kita yung ilang inches lang na wire. Then makikita nyo sa loob. So malinis yan. Wala mga wiring. So yun ang monitor. Madilim na. So tingnan natin dito. So yan, wala kayong makikita. Malinis yan. Tingnan natin ang monitor niya. Okay, off ko muna tong flashlight ng cellphone. And yan, makikita nyo. Muna to. So that's the Supreme Dashcam LENOVO version 2. Buksan natin ang ilaw. And so mapapansin nyo, open na yun, naka-split na. So yan ang monitor niya. Ang home screen. So yan ang pag-view ng camera for taking pictures, playback ng videos and pictures, and sa setting niya. So yan, makikita nyo. So nandyan yung mga iba-ibang adjustment. And later i-demo ko na kay Sir JR. Hello, yun, na-demo ko na kay Sir JR yung paggamit ng Supreme Dashcam LENOVO version 2 equipped with the LENOVO power box dito sa Honda Mobilio nila. So na test drive namin. And actually plan ni Sir JR magpalit ng gawing LED yung headlight niya. Medyo madilim yung kuha ng camera, since halogen yung ilaw niya. Then almost semi-dark semi-dark tint na 3M yung ginagamit niya, no? Medyo madilim talaga. Pero yun, na-test naman namin kung may tamang lightning sa labas, okay naman ang kuha niya. And ano pa ba? Yun, na-demo ko na sa mag-asawa yung paggamit ng Supreme Dashcam LENOVO version 2. Okay naman sa kanila, since na napapanood naman nila to sa video. Again, thank you sa kanila. Itong client from North Fairview Park Subdivision dito sa North Fairview, Quezon City.
So, this is the last client. So, kanina nandun kami sa Bukawi, Bulacan. No? So, imagine from Bukawi, Bulacan, going here, ang dami namin dinaanan. So, yan, dumaan kami ng Santa Maria, San Jose del Monte, North Caloocan, then ito na nga, itong North Fairview, Quezon City. Again, thank you sa lahat ng mga nanood ng videos for today, January 21, Tuesday. And sa lahat ng mga clients na may schedule na, pakihintay lang po. Darating na kami sa inyo for the LENOVO DASHCAM installation sa inyong vehicle. And God bless everyone. And that's it. All About Type is done for today. Thank you so much. Bye-bye.